Oh, di mana ke Bata ah? Sebelah tu. Terus dulu, terus. Oh, jak ke Bata ah. Kata kita ni, ngatain dapat iyo. Makati kay pusog. Aman, nagkaitan. Pakisilog. Gal, di labas mo. Blessing lang bro. Hindi dapat nalalaman. Kering-keringnya pun kita pun maganda. Maganda ko na to. Wala na. Atras lang ng konti. Atras. Ayo. Ilang mumukuti manok. Galing talaga ng bata. Wow, okay. Baruan.
Baik na po ng harapit ang mga nito. Kabawi ko. Pre. Please. Palim. Mami to manalo. Palim. Palim. Campuan itu sih. Wanita mo. Palim. Palim. Ini kirim ke pisahnya terus kamu tak kirim ke pisahnya. Kirim ke pisahnya terus. Send it to them.
Court. Court. Bagay. Tira din. Papatid mo. Araw mo. Trainer ng ito bro, trainer ng ito. Simulan ito. Kaya mo gagawin yung masulungan ko. Kaya mo gagawin sa ito. Hindi na kayo. Aga nasabi hindi ka na. Kami dumanali. Na ano? Ay, ano ba ito? Balik pa video yung pupunta tayo dito. At taibin. Punta rin taibin. Okay. Pero ano yung bigay ko? Hirap bigay ko. Frame. Frame. Anak. Mabawi ko mo. Mabawi ko mo. Kaya yun. Seven.
Sama pandai sa baikin. Sarwat siya sa Diyos. Inarmit kalaban. Tayo may bigo. Upo lang. Yung ko naman na ayaw. Paano ka Lugi ba magkadara may buko sirin? Ako. Bahas pala tahu. Ada tadi. Cepat biji. Igual daman. Aing kape break. Dali para makapark.
Dipinta naman. Yung mag-50 lang. Balik na lang pizza. Agakalis naman yan. Agakalis. Mapipinsa. Harikan nyo. Manalo maminsan dyan sa tibigay. Sa itlog. Ibigay. Ako yun. Hindi mo lang. At paan si Mate? Inalis nila pag bigay ka mo. Kang musik.
Biguin. Basta ako yun, bigay. At ibigay ko. Aga amoy yun. Amoy yan. Tintaan at ang yung mamasyal ako. Balak sa labas. Kasi makabuhin yung suwa sa dito. Makabuhin yung dito. Hindi ni pag magkatagdura mo. Tama ka, ikisan mo. Wala hindi ko. Kapag kuwin. Talo. Ipinsa to ako. Wala anak. Sendron. Ah, kaka sendron. Yan, di ba? Walang jay, parang jay. Ayos o. Ito ibigay. Ito ibigay. Basta kagamoy. Kagapin mo yung kalaranan yun o amoy. Yung kagamoy yung bata. Chin. Ikaw may chino? No? Chino? Yan. Ikaw mo? Haba ko. Chinon kagdaw. Ayan dito.
Basta talaran na yung bata mamaya. Abuya ka mo. Wala nyo yung mga receipt daw. Is for job for basta naging ang basic. Nani po nani. Agak mo yun. Agak mo yun. Nasib.
luto-lutoan. Inabuyo raw bugaw. Nakulang. Nakulang. Figure po ito. Pun.
Please, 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 please. Please, please, please. Please, please, please. Please. Palim, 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 palim. Palim, palim. Palim, palim, palim. Palim, palim. Palim. Palim, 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 palim, palim.
nulung siya ito nagpapakira ka. Nulung siya. Oh, tres pa rin siyempre ako. Tira depensa. Ito talaga. Depensa. Kurang na kasi. Kurang na pinipaksun. Kasi, ito manali. Ako yun, bayan na. Hindi mo nang kumit kalama mo. Mama ka gasolina mo. Kenapa po kayo? Puro-puro. Basic.
Kaiba. Si Mama Tamanda. Tawar lang. Hindi si Mama Tamanda. Pero huwag man siya. Pabata. Kami talaga yun. Sakit ka laban sa akin? Kaya ang ngalan ba? Basic ko na yun. May laban mo dati. Ayan, antibalik. Mga pagkari ko sa mga dati. Ako sa pagkari. Dipinsa. Ginawan tinato. Tres. Matanda na eh. Tanto mawalay ka pala. Walay ito. Galing mo talaga bata. Hindi ko nakais. Taka walay cinto ni walay ni kontrata to cinto ni. Walay kontrata niya. Kaya to sarang.
Nalo. Racing kau pula. Panood mo kayo ko yun. Nakuha na ko yun. Kita mo. Yung pumasok.
Wala. I-video ang kasana yung pang ano pa kukuha? Orang gym. Di ma'am po sa ito. Kita ka sabi. Kumanan. Sabi. Kamu, lihat yang maksudnya.
May ngipit singa. Mantika. Panalo dulu sa Gidya. Panalo sa Gidya. Kang pasikat mo sa Di-bait mo sa Gidya. Hindi ako lang labat ito. Sige na, takwan mo na. Kulang yun. Kulang yun. Sige. Lalo panalo yung sa dito. Manaming sa Spider-Man. Panalo yung sa dito. Palakarin. Tayo palakarin.
sigurado. Yung mga manalo din sa kuya. Kaya so, makaya ko. May noon hirap na naman ibigay ko mapaanan mo amoy yun Anong oras ka rin dyan? pero no aga amoy yun Anong oras nila? babantin mo